Ex, pag niloko ka at sinaktan ng pinagpalit mo sa akin, bumalik ka sa akin. Ituro ko sa'yo kung paano ko nakamove on. Huwag mong hanapin yung taong iintindihin ka. Hanapin mo yung taong kahit hindi ka na maintindihan, hindi ka pa rin iiwan. Hanggang dito na lang pilit ko mang Masakit. Yung kung kailan napamahal ka na sa tao, saka naman siya biglang magbabago. Di ko alam kung tama ba ito. Pagkatapos mo ko hayaang mahulog sa'yo ng sobrang lalim at mahalin ka ng labis-labis, iiwan mo ko. Sana pinatay mo na lang ako. Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako. Iiwan ka ba niya? Okay lang yan. Kinaya mo naman dati. Kakayanin mo ulit ngayon. Di ko alam kung tama ba ito. Hindi ka magiging sapat sa taong iba yung hanap. Di ko alam kung tama ba ito.